Kalang Buwan, dalap na sa kaoras na programa. Maghatod kaninyo sa mga katikaran, may kalabutan sa Kalang Buwan, dili lamang sa komunidad, apan sa kinatibukan. Kalang Buwan, dalap na. Isang magandang araw po sa ating mga manonood sa Kalang Buwan, dalap na. Tayo po ay napapanood sa Sky Cable Channel 53 tuwing alas 8:30 ng gabi, Lunes hanggang Linggo. Napapanood din po tayo sa PTB 11, alas 9 ng umaga, Lunes hanggang Biyernes. At tuwing Sabado, tayo ay mapapakinggan sa GMA Super Radio sa DXGM. Alas 6 po yan ng gabi hanggang alas 7 ng gabi. Ito po ang inyong lingkod, si Ver Bermudez. At swerte po tayo ngayon sa edisyon na ito ng Kalang Buwan Dalatanan dahil kasama natin ang Assistant House Majority Leader, ang representante ng PBA Party List sa Kongreso, at siya ngayon ang bagong chairman ng Regional Internal Affairs Service ng PNP 11. Walang iba po kundi si Congressman Jericho Coco Nograles. Congressman, welcome po sa Kalang Buwan Dalatanan. Salamat, Ver. Maying adlaw sa imo, ha? Maying adlaw sa atong tigsubay sa Kalang Buwan Dalatanan. It's good to be back. Let me correct you a little bit lang, ha? Yes, sir. Chairman ng Regional Advisory Council ng RIAS para sa Regional Internal Affairs Service of Region 11 ng Philippine National Police. So kayo po ang mag-a-advise kung ang police ay pwede nang tanggalin, kung pwede yung natanggal ay balik. Ang Internal Affairs Service is actually an investigative and quasi-judicial body within the Philippine National Police System. Mauna siyang nag-aimbestiga sa mga abusive na police officer o sila ang nagadawat sa mga complaints from the public or from the police itself, no? Kung naay mga internal complaints or external complaints regarding abuses or alleged abuses sa mga police officers, og sila ang mag-imbestiga and sila ang mag-desisyon whether to dismiss the case, to suspend, or to dismiss the officer. So, ina na ang power sa Internal Affairs Service, and maswerte ta na gipili ta dili lang usa ka miyembro but also the chairperson, and I am joined by the dean of the of criminology sa University of Mindanao, si Dean Chavez. Opa. To be the vice chairperson sa atong advisory council na pod si former judge, retired judge Kitain, joining us also as part of the council, na pod member of the media, NGO, natay mga business sectors, ang tag-iya sa MX3, si Ma'am Gina Napodya, si Ma'am Gina Espejo is also part of the advisory council, and currently nag-finalize namin ng mga membership, nangita mig mga council members nagikan sa youth, sa women's sector ug sa senior citizen, apil pod ang LGU. Apo. Sa amin po sa media, Congressman Coco, kilala lang kilala yan, RIAS na yan, yung Internal Affairs Service na yan, lalong-lalo na sa mga pulis, sa mga kamag-anak ng pulis, mga pamilya ng pulis, dahil parang yata yan ang korte na pag kami ay nagreklamo laban sa isang miyembro ng kapulisan, diyan kami lalapit. Tama po ba yan? Tama yan. Like I mentioned, it is a quasi-judicial body. Mm-hmm. So sila ang nag-a-decision kung ang complaint is valid and what is the proper punishment. Yan ho yung sinasabing administrative aspect ng reklamo. Yes. Which is punishable by dismissal from service. Yes. Mm-hmm. And kung naay mga criminal aspect, yung criminal aspect is now given also to the appropriate authorities for filing criminal charges. Ah, okay, okay. So dito po sa Kalang Buwan Dalatanan na edisyon na ito, nakasama natin si House Assistant Majority Jericho Nograles. Apat na araw na lang po kasi bago mag-filing ng ano, Certificate of Candidacy. Depende kung anong araw kayo nanonood ng KDT. Pero hindi natin maiiwasan na mapasok yan sa usapan. Pero babanggitin ko sa inyo ang magiging tema ng edisyon na ito. Una, pag-uusapan po muna natin yung mga aktibidades ngayon sa Kongreso. Pangalawa po, ito na, yung hinihintay ng lahat.
ano po ang pananaw ni Congressman Jericho Coco Nograles sa darating na May elections? At pag-uusapan din natin ng mga naging aktibidades ni Congressman Nograles sa mga barangay. At yung mga tanong ng barangay, kung meron pa tayong panahon, papapasukin natin yan at itatanong natin sa kanya. Congressman Coco, ang una ko pong tanong ay katulad ng nasabi ko tungkol sa Kamara ngayon. Ano po ba ang parliamentary stage ngayon ng Congress? Nasaan po tayong banda ngayon? Well, right now, Congress is working double time sa atong national budget for the year 2019. Opa. And with this overtime na trabaho, nag-start ang among session at 10 in the morning. Uh-huh. And usually, nag-end midnight. So 10 in the morning, hindi mga kayo, 14 hours. Buti na, wala nang didemanda sa Department of Labor. Wala naman. Hindi naman kami covered sa Department of Labor. And what happens is daghan kaayong mga different government agencies na nag-adto dito sa Kongreso, mm-hmm. unya ginadepensa nila ang kanilang budget. Uh-huh. And what we're doing right now is we're focusing and looking and questioning and asking all possible reasons. Mm-hmm. Nga nung wala pa ni nahitabo sa inyong mga lugar, nga nung inani ang problema sa inyong region. So all of these are being covered during the budget season. And of course, we try to be thorough, but at the same time, naatay time element. Ah. If we do not pass the budget on time, magka-problema mi. Mm-hmm. Na kung madelay ang pagpasa sa budget, then we are faced with a re-enacted budget for 2019, either in part or in whole. Uh-huh. So kung re-enacted yung budget na yan, you can expect na yung there would be a rapid decrease of capital expenditures. Saka walang budget sa election. That is a big deal as well. Mm. So having a re-enacted budget on an election year is a little dangerous. Very, very dangerous. So what we have is, siyempre, pag re-enacted, automatic re-enacted ang sweldo. Uh-huh. So PS ang tawag dyan, which is Personnel Services. Possibly re-enacted MOOE, Maintenance and Other Operating Expenses. Mm. But capital outlay and seasonal. Yan ho yung mga bagong eskwelahan. Capital outlay are buildings, capital equipment, kanang mga computers, pagpalit sa mga computer, pag-renovate sa mga facilities, etc. No? Those are capital outlays. Parang yung mga nanonood sa atin, ang gusto yata din nila madinig, yung mga subsidy. Tulad ng free tuition. Exactly, no? Pero dito muna tayo sa capital outlay. On a re-enacted budget, you cannot repeat capital outlays. Both pa sa both, zero ang pag-rehabilitate or pag-build sa mga kalsada, mga school buildings, barangay health centers, barangay halls, and all of these capital works. Dahil ba yan na-implement na ng 2018? So, hindi na dapat implement. So, you cannot re-enact what has been implemented. Mm. And you cannot insert anything which Congress did not pass. Okay. That would be illegal. Okay. No? Number two, yung sabi mo nga, paano ito? Mga ang subsidy. Free tuition natin. Paano ang ating mga medical? Irrigation. All of them, they fall under maintenance and other operating expenses. Okay. So, a lot of them can be reenacted, but not all of them. Uh-huh. So, merong mga certain things that can be reenacted in the MOOE. So, maybe the free tuition can be reenacted. Mm. Maybe the irrigation, free irrigation can be reenacted. Free health services. But the biggest problem sa atong 2019 budget is the president promised sa 2019 budget na ang mga kapulisan, ang atong mga soldiers, mga sundalo, mag-increase ang kanilang mga retirement benefits, mag-increase yung kanilang mga sweldo. So pag re-enacted, wala na yan? You cannot. You cannot. Because hindi pa siya na-increase. Okay. We're talking about the budget that would increase that. In fact, ang pagtaas ng sweldo ng sundalo, ng police, was the reason why na-decrease certain services. Opo. Like health, like education. And that's the reason why nawala yung balance na yan. So, that's budget. Uh-huh. Like the household budget, kung gusto mo mas malaki ang gasto mo sa
kuryente, bawasan mo yung gasto mo sa tubig. Sa simpleng salita, ngayon hinahabol yung budget, pag hindi kayo umabot sa oras, gagamitin natin yung 2018 budget pa rin na tinatawag nyo ng re-enacted. Only for the personal services and some parts of the maintenance and other operating expenses. Opo. At madali ding salita, wala ding budget sa eleksyon. That is a problem that we are wanting to avoid. So, nag-overtime ang Congress. Mm-hmm. We are working up to midnight, mm-hmm. hoping to pass in third reading sa House of Representatives by the evening of October 12. So next week. Next week. Filing na yan. 11 ang simula ng filing. Ang start ng filing is October 11 up to October 17. Mm-hmm. So what we are doing is we want to pass it on or before October 12. Mm-hmm. And then Congress will go on a recess on October 13. Mm-hmm. Pag recess yan ng October 13. Magpa-file na yan. Ayan, mga filing. And then after the yung araw ng patay, uh-huh. balik na naman ang Congress para yung Senate naman ang mag-tingin sa budget. Uh-huh. Sila nang mag-study ng budget, sila nang makialam dyan. And then ang version ng Senate, if there's a difference between their version and the version sa House, and usually na ay mga differences na. Mm-hmm. And I think there are at least two senators who promised, two re-electionist senators who promised na i-restore nila yung mga budget cuts, which means automatic, may disagreeing provisions na yan. Mag-bicameral conference committee yan after the Senate. Mm-hmm. So, personally, no, the best case scenario is the General Appropriations Act or kanang budget for 2019 will be passed by December 15. Mm-hmm. Pero kung hindi yan mapass by December 15 or by December 31, sigurado at least the first part of our year next year will be a reenacted budget. So linawin po natin to sa mga manunood natin. Hanggang October 12, kailangan mapasa ng House of Representatives ng Kapulungan ang approval ng budget. Tapos magpa-file na kayo ng mga Certificate of Candidacy, may break kayo, babalik kayo after the undas, para naman dalhin sa Senado ang budget doon pagtalunan, at dahil nga may inaasahang mga disagreement, eh meron pang bicameral conference committee na maaaring tumagal din. Ang tanong ko po, Congressman Coco, babalikan pa kaya yan pagkatapos mag-file ng COC? O baka mabisi na yan sa mga kampanya, lalo na kung ang mga makakatunggali nila eh medyo mabigat? It is a necessity. Na magbalik ang congressman kasi yan man ang trabaho ng congressman, yan man yung trabaho ng senador. Mm-hmm. So, if they won't come to work, by theory, the sergeant at arms of the Senate papahuli. And the sergeant at arms of the House of Representatives, pwede na sila na mag-compel sa mga members. Kung nagkakampanya dito sa Cotabato, ala, kuunin yan, dalo nyo sa Manila, mag-session mo diya. Para makakorum kayo. That is by the rules of Congress and also by our Constitution. That ang tanong po ng madami, bakit? But I need to address a certain question or issue that you brought up. Apa. Kasi, for example, magka-reenacted budget tayo. Uh-huh. Hindi mapirmahan yung budget for one reason or another. What is plan B when it comes to the elections? Mm-hmm. Plan B when it comes to the elections, if needed, then mag-supplementary budget. Ah, okay. Specifically for the elections lang. Mm-hmm. Kasi by theory, pasado na ang COMELEC budget for the elections. At least sa House of Representatives. And kung walang disagreement ang Senate, by theory, pasado na rin yan. So they can do supplementary, and then at least for elections, merong expenses for that, and tuloy-tuloy na. So kung tama pong intindi ko, pag nagkaroon ng reenacted budget, magkakaproblema ang election expense budget, ay gagawa kayo ng special session, yun lang ang tatalakayin, yung pagpasa ng supplemental budget. By theory, that can be done, and I think that what's supposed to be done kung magka-problema sa budget. Dalawa yata ang election next year eh. Pati yung sa BOL, nakatakda din yan ngayong January. That is something yung plebiscite nila, kung tinatanggap na ba meron nila yung mga, organic law. Mga
documents na umiikot, mga ano, to educate kampanya people, na sila campaign para, na to para allow magboto that. Ng yes para sa BOA. Ang tanong po ng madami, Congressman Coco, bakit nila, sinong gutom? Ganyan. Alat, boto. Yan daw yung nangyari noong Barcelona noong 1973. But anyway, ang tanong po ng madami, bakit ba daw maaga ang filing ng COC? Eh, 8 buwan yan bago sa election ngayong October. Well, ever since 2010, sa ating automated election law, we already had mga 8 months early sang filing. Mm-hmm. So the May elections is still the May elections, pero the filing is at October so that they can print the ballots with the correct names and the correct substitutions and then the correct programming for the machines used for the automated election. So mauna siyang ginatawag na lead time para ma-program nila ang mga computers o mga readers ng tarong. Ang substitution will be, kasi sikat yan dahil kay Presidente Duterte, correct. Hanggang December. Yes, that's correct. If memory serves me right, December nagpa-substitute si President Duterte. Para tumakbo. Ang tanong po ngayon ng karamihan naman, itong, ano po, itong charter change. Kasi parang nawawala na sa usapan. Kasi ngayon, nag-uusap na tayo ng budget para sa election sa 2019, nag-uusap na tayo ng senatorial election, and nasa na daw yung federalism? Ano na ba nangyari dyan? For charter change to prosper, it's either you'll do it through the three modes. Apa. But these three modes basically need Congress. Aha. So sa three modes na yan, and ang Congress, which is the 17th Congress na, patapos na tayo eh. Is there still a chance for federalism? Kaya pa naman. Pero hindi 2019. Kaya pa naman because you have, right now, focus sa budget. Opo. No? After the budget, ipasa na sa Senate ang budget. Mm. Which means yung House of Representatives can talk about charter change again beginning November to December. Opo. And then mag-break yan, Christmas break. Magbalik yan January. So January to March. So you have about 3 months before elections to pass a bill, pass a law. Pero kung hindi yan mangyari, sorry. So from try Congress again in next after elections. A law that you will go into a constituent assembly. Pero pag hindi nag-cooperate ang Senate, so dead na yan. May problema na yung ano yung and don't forget change. That after elections, mag-session na naman ang Congress. So after the elections, mag-session na naman ang Congress. Siguro mga end of May and then the whole of and a few weeks of June, mag-session na naman ang Congress yan before mag-adjourn na yan. Ang issue din po yata diyan yung pre-prepare ng Constitutional Commission na draft ng proposed constitution eh hindi yata eksaktong tanggap ng mga miyembro ng Kongreso. Gusto nila sila din na magpo-propose, syempre. Kayo po ba eh hindi siya 100% na gusto ng mga at least yung na-feel natin sa mga congressista. Hindi siya 100%. Kayo po, Congressman Coco. Ready ba kayo i-adapt na yung buong trabaho ng Constitutional Commission? Hindi. Hindi pa ako ready mag-adapt niyan because it still has a lot of unanswered questions. And honestly, no, I am pro-charter change, pero hindi ko pa nakita yung perfect na 100%. Hindi pa kasi na-debate ng maayos. Balik po tayo sa budget, Congressman Coco. Forecast. Tingin niyo po ba aabot tayo dito sa mga timeline na sinabi niyo? October 12 and then after... At least sa House of Representatives, yes. I believe that we will finish that on or before October 12. So next week, tapos na yan. Tapos hintay na tayo sa Senado. Tapos hintay na tayo. Yung sa Senate, hindi ako sigurado kung mag-session sila ng enough days for them to finish it. So antabayan na natin yun. Ang susunod ko pong tanong tungkol pa din sa budget. And the biggest question is, pagkatapos ng Senate, will they agree sa BICAM? Kasi minsan yung BICAM, doon nasisira lahat. O gano'n ba kabilis yun? O gano'n ba yung katagal? Yes. Kung maabot pa sa December 15 po yung sinabi niyong parang timeline. So,
Susunod ko pong tanong, Congressman Coco, ay tungkol naman dun sa controversial din. Meron daw pork barrel yung budget. Pero bago natin pag-usapan yung controversial na usapin na yan ng pork barrel sa national budget, mag-break po muna tayo, huwag kayong aalis. Kasama po natin ulit si Congressman Coco Nograles. Pagbalik namin. Kalampuan, dalap na! Okay kayo! Okay kayo! Okay kayo! Okay kayo! Okay kayo! Okay kayo! Ako si Jocelyn Lipas, taga Barangay 28. Nakabalo ko nga na ay medical mission gikan kang samong kagawad nga si Rubin Gloria. Alas 8:30 ako niabot na ito diri kay abin akong nagkantao pero paabot na ko na diri. Hapsay na maayo ng pag nahimay. Mauto ang akong nakuanan nga nakadawat ko sa akong ipacheck up akong ubo o niya high blood. Mauto na ibawaan nga high blood ay ko. Magpasalamat po ko. Ya, labi na sa akong mga apo nga nari mga isang napuyubo. Salamat po ko sa iyang mga tambal ng pangatag. Mayo gani nga naghimo si Carlo o si Coco Nograles aning medical mission kay aron malibre po ni sa mong tambal na nakamakadawat sa iyang mga servisyo. Daghan salamat kang Coco Nograles o kang Carlo Nograles. Ako si Justin Lindipas. Okay na ko. Okay ka po. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kako. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kako. Okay kayo. Ako, si Rio Generous di Pagaran, nakapuyo sa 76-D, Buwana, Davao City. Ani ako diri sa Jose Pirizal Elementary School sa Santa Ana, Davao City. Niapil ko sa programa ni Coco Nograles nga medical mission aron sa pagpangayo og tabang nga makaabil mi sa iyang panghatag nga tambal. Sa akong pag-apil niini, dali ang proseso sa pag-check up. Paghuman sa check-up, nakadawat din ako sa libreng tambal nga ipanghatag ni Coco Nograles. Nagpasalamat kay kung dako sa iyahang programa kay parihan akong kubre. Dili mi makapa-check-up o wala mi kwarta. Nakaabil mi sa iyahang libreng check-up o libreng tambal. Ako, si Rio Generous, di Pagaran. Okay na ko. Okay ka ko. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kako. Okay kayo. Kalambuan Dalatana. Nagbabalik po tayo sa Kalambuan Dalatana. Nandito na po tayo sa ating ikalawang yugto ng ating programa. At kasama po natin si House Assistant Majority Leader at PBA Party List Representative Jericho Coco Nograles. Kanina po, bago po kami nag-break, pinag-uusapan po namin ang pinapasang budget sa Kongreso at naghahabol sila ngayon dahil nga magkakaroon na ng filing ng COC sa ilang araw mula ngayon at kailangan din daw ng budget para sa eleksyon sa susunod na taon. At ang nabitin po ako sa tanong tungkol sa pork barrel dahil alam po natin na napaka-controversial yan na usapin sa mga panahong ito, Congressman Coco. Ang tanong kong diretso po, meron bang pork barrel sa proposed 2019 budget? Sa proposed 2019 budget, as it is right now, wala pong pork barrel yan. But I would have to put an asterisk in what I'm saying. Apa? Kasi hindi pa tapos ang budget process. Okay. So nilalaban po natin na walang pork barrel yan from the start all the way to the end. Mm-hmm. But at any time, baka ma-insertan yan ng pork barrel. And that is something that we are watching out for and hindi natin payagan na merong pork barrel na i-insert dyan sa ating budget. Kasi bawal yan and that has been deemed illegal by the Supreme Court, I think as early as 2013. Apa. So, ano ba yung pork barrel before we go any further, no? Pork barrel, yung tinatawag natin dun sa mga lump sum appropriations. Mm-hmm. Lump sum appropriations, yung mga nakasulat na appropriation or budget
na hindi nakasulat kung saan magpunta. Uh-huh. So for example, education fund. Balik po tayo siguro nung ano, yung panahon ng pork barrel, yung PDAP. Bibigyan daw kayo ng 70 million, tapos kayo na bahala. Yun ba yung lump sum na sinasabi? No, the time of the PDAP is there is a lump sum appropriation from the executive. Apa? Na para yun ang ilalagay if you fill in the blanks ng legislative. Yun yata ang binawalan. Yun ang ginawang bawal. Kasi lump sum appropriation lump sum. Yun eh. At saka ang sinabi yata ng Supreme Court na ang mga kongresista ay hindi dapat nag-identify. Correct. It should be the executive and then yung Congress, ang trabaho ng Kongreso is to say, tama ba yung pagka-budget na yan or tanggalin natin yung budget na yan. Okay. Bawal so, yan. Bawal yan. Yun lang ang kakayahan. No? So yung ginagawa nila dati na merong lump sum, tapos fill in the blanks, tapos ipasok mo ganyan, yan, that is no longer practiced in Congress. At wala yan doon sa proposed budget na wala. Tinatalakay niyo yan. Because nandun na nakasulat kung magkano magpunta sa SPMC, for example, magkano magpunta sa DSWD, magkano magpunta doon sa Barangay Matina Crossing, na worth of projects, mga ganyan. So all of these things are already prioritized by the executive before na magpunta sa Congress. So you cannot say that these are what you call congressional insertions. Ang congressional insertion, bawal yan. So anong nangyayari ngayon? We are now in the budget process. We are now debating the budget. We're looking at it. Bawal na sabihin ng congressman, oh, i-erase mo yung kalsada dyan sa barangay Maa, tapos ilipat mo na lang sa barangay Talomo. Apa. So, yan, bawal yan. Because hindi pwede yung congressman yung mag-identify ng project. It has to be through the Department of Budget Management and through the concerned agencies. So, you've got, kunyari, mag-build ng road or mag-rehabilitate. It has to come from the DPWH and then i-endorse and i-verify ng DBM and then it will be recommended to Congress. Hindi pwede yung from congressman diretsong ganyan. So question, wala ba talagang say ang congressman sa budget? Ang sagot, wala siyang say during the budget. However, pwede siyang mag-recommend. So mag-recommend siya, Mr. President, I believe na for the district we need road, a new road. We need to expand Eptores. We need to rehabilitate there. Tapos, yung recommendation na yan, it will be considered. Approve or disapprove, nasa presidente na yan. Ang sinasabi po ni House Appropriations Chairman Carlo Nograles, yung kapatid niyo po, meron daw kayong participasyon sa RDC. So, Regional Development Council, ang kongresista, doon yata nagpo-propose. Correct. So, hindi correct. Dito sa approval ng budget. So, yes, correct. So, yung approval of budget, we're just reviewing utilization, kung tama ba, did we over budget them, previously, how did they use the budget, meron bang kalokohan dyan, pwede ba nating i-expose yung kalokohan na yan, that's the budget, see, that's the budget flow right now. So, what stage are we right now? We are still listening to all the other government agencies na wala pa nag-present sa floor ng Congress kung ano yung kanilang budget. For the sake of argument, Congressman Coco, assuming nakalusot na nagkaroon nga ng pork barrel yung approved budget, pwede ba magdemanda na sabihin dahil nasabi ng Supreme Court, bawal yan, patanggal yan, o patigil? Pwedeng hindi siya i-release because it's considered na illegal. So ibig sabihin, may remedy. The rest of the, ano, the rest of the budget, if passed into law, are still enforceable. Yung mga parts that are questionable and illegal, then hindi na siya pwede enforceable. Pwede pigilin. So, hindi necessarily, may remedy siya in other Meron words. Meron siyang remedy. In fact, pwede siyang maremedyohan. So, after the House of Representatives, pwede siyang maremedyohan sa Senate. Pwede siyang maremedyohan doon sa Bicameral Conference Committee. Pwede siyang maremedyohan as a veto message of the President. And then, sabihin natin na nakalusot pa rin and all of that, pwede siyang maremedyohan na hindi siya i-release ng DBM because
na-identify yan ng DBM na that is a congressional insertion uh-huh. and that is illegal and therefore we are not releasing money. So in other words, walang dapat ipangamba dahil napakarami pa lang ng remedy. Yes. So hindi pala ganun ka-controversial. So maski na magkamali pa ang DBM, pwede mo pang papigilin yan sa courts. Okay. So hindi pala ganun ka-controversial yung pork barrel na issue na yan, parang may nagpapalaki lang. Pero dito tayo sa mas controversial. Nandito na po tayo sa usaping 2019 election at susuriin natin ano ba ang mga senaryo na pwedeng mangyari sa 2019 election, lalong-lalo na dito sa Davao City. Congressman Coco, ang PBA party list po ay kinukonsider na isa sa pinakamasipag, pinakamadaming output na party list ngayon ng 17th Congress. If you will ask me, pwede ko lang sabihin kayo ang pinakamasipag sa dami ng proyektong inyong nailatag sa inyong panunungkulan. Ang tanong ko po, ang PBA party list ba magpa-file ng COC ngayong darating na October 11 to 17? Yes, like all other party lists, you have to file first your declaration of intent to participate in the May 2019 election. That was actually filed, I believe, March of this year. Mm-hmm. So, tapos na yan. Na-file na yan ng PBA party list. And all other existing and active party lists na gustong makilahok sa ating 2019 elections. And number two, the certificate of candidacy and the submission of the list of nominees will also fall under the October 11 to 17 filing of candidacies. Mm-hmm. So yes, kailangan pa rin mag-file ng nominees and intentions ang PBA party list just like all other party lists. Hindi porke na you are a sitting party list sa Congress, automatically kandidato ka na. No. You still have to file that intent. The same way na hindi porke sitting senator ka na deemed automatically for re-election ka na wala ka nang gawin. No, you still have to actively So you go file. Through the motion of filing. Yes. Yung sa party list lang, centralized ang filing. Mm. Hindi siya gina-file dito sa Davao, gina-file yan sa Manila. Apa. So, ang PBA party list po ba, handa nang mag-anunsyo? Sino ang mga nominado? Hindi pa. Pinagmimintingan pa namin yan. I think this week, matatapos namin yung aming final na or by Monday next week ma-finalize na rin ng party list kung ano yung final decision as to sino aming mga nominees dito sa tatakbo sa party list. Okay, maghihintay na lang tayo ng October 11 to 17 pag-file ng PBA para malaman natin kung sino ang mga kandidato ng PBA sa susunod na election. Ito, Congressman Coco, madami naghihintay dito sa tanong na ito. Si Congressman Carlo Nograles po, ang inyong kapatid, ay madalas nababanggit, napapabilang sa listahan ng mga tatakbo sa pagkasenador sa 2019, lalong-lalo na sa administration slate na PDP laban. Buo na po ba ang desisyon ni Carlo Nograles para tumakbong senador sa 2019? Alam mo, the best person to answer that question is not here right now. Uh-huh. Dapat tanungin natin si Congressman Carlo Nograles dyan. But as a brother, no, mm-hmm. ang masabi ko dyan is kung ano man yung decision niya, I will support him 100%. Hindi madali yung decision ng pagiging kandidato. And I'm speaking also in my own experience. Mm-hmm. Parang last 2016, mm-hmm. We filed, PBA party list filed on the last day of filing. It was a Friday, I remember it very clearly. Doon sa Intramuros, yung COMELEC sa Intramuros. Pagka-file namin doon, the first thing I did, paglabas ko doon sa COMELEC, diretso ako sa Manila Cathedral, nagluhod ako doon at nagtanong sa Diyos, tama ba ito, Lord God, ito ba talaga ang gusto mo para sa akin? Mm-hmm. You know, it's not an easy decision. It is a very difficult decision mm-hmm. to enter into politics and to decide kung saan ka tatakbo.